ayun, kumakain ako nito nung yung binigay sa akin nung aking supplier, and then malamig na tubig kasi. And then ang gustuhan ko lang dito is syempre yung medyo tahimik talaga siya. Ayun, tinitinan ko naman lagi yung bright side, hindi yung eto yan, eto yung problema dito, problema doon. So, hindi ko tinitinan yung ganun. Ayoko maging negative. Ayun, tinransfer na lang namin. Actually, okay lang talaga siya na nandyan siya eh. Oo. Hello guys! Lang namin, kinuha ko si Hagrid. Hindi na ako, may bibili pa sana ako kaso gusto ko nang umuwi kasi ang init. Sobrang init guys. Ngayon, si Hagrid doon sa labas, nakikipaglaro doon sa kabilang bahay na naman. Ilang kanto ba yung inahan naman niya, may bago siyang kaibigan doon. Buti na kayo pagkaibigan na siya. May mga friends na siya dito. And then, ayun, kumakain ako nito nung yung binigay sa akin nung aking supplier, and then malamig na tubig kasi ang uhaw. Katapos, ayun, usapan lang natin yung ano ko dito sa paglipat namin, kung ibabalita ko lang ibabalita ko lang yung gusto kong ibalita sa inyo. Wait lang, okay. Wait. Ayun, yung balita ko sa inyo sa paglipat namin dito. So, yun yung pag-usapan natin since wala akong vlog today kasi mag-upload kasi ako ng video ngayon kaya hindi ako masyadong nag-vlog ng kasi marami ng depending na mga videos. Ayun. And yun, ibabalita ko lang sa inyo sa mga sinampay ko pala. Say hi to my sinampay. Ayan. Hindi ko alam, ako lang. Ang weird ko lang talaga. Masaya akong pag nakikita ko yung mga sinasampay ko. At saka sa labas kasi ako nagsasampay guys kasi wala kaming ibang sampayan. Kasi kusina lahat yan eh. Diyan. And yun, may sampayan na talaga dyan, pero naglagay ako ng mga tubo-tubo para dun sa mga ihahanger, ganyan. And mabilis lang siya matuyo. So, okay lang naman. Tignan nyo naman sa aking harapan, diba? Kita nyo ba? Yun sa aming hindi sila marunong ng mga sampayan, kamawa. Ayun yung akin naman, maayos tignan. Hindi naman kasi ang dami namin kong ilabhan kanina. But anyway, ayun, ang aking dito sa nilipatan namin is I'm happy. I'm happy dito sa aming nilipatan. Ayan, kain tayo. Kain tayo habang nag-uusap. Ayun, happy ako sa paglipat namin dito. Hindi nga buhay lang guys. Ayun. And then ang gustuhan ko lang dito is syempre yung medyo tahimik talaga siya. Medyo well, given na yun na mas lesser yung rent namin dito, diba? And then meron kaming mga yun lang talaga is yung problema lang dito is yung transportation. But actually marami namang masasakyan talaga. Paglabas mo dyan, may mga masasakyan. Ang problema mo lang talaga is yung pag-uwi. Like for example, minsan kami talagang ginagabi kami pag-uwi. Yun yung problema namin ay kung medyo mahirap. Kasi yung jeep na
pag ano dito, talagang dumadaan talaga siya. Malapit sa, dito sa subdivision. Malapit lang din naman kami sa gate. Kaya, hindi siya ganoon ka-hassle. Tinitinan ko naman lagi yung bright side. Hindi yung, eto yan. Eto yung problema dito, problema doon. So, hindi ko tinitinan yung ganoon. Ayoko maging negative. And, kasi ganoon naman talaga. Walang perfect. 'Di ba? Mura nga yung ano dito, rent. Pero, dun sa transportation, okay lang din yung pamasahe. Kasi yung pamasahe namin is only, dito papuntang Palengke is only 13 pesos lang. So, not bad. 'Di ba? And then, dito, medyo tahimik. And, naisipan na rin namin na, well, eto, sinasabi ko lang to sa inyo dahil, hindi pa lang to final. Ano lang na pag-uusapan lang namin ni Papa na, baka, syempre, mas okay nung nakatira kami dito kasi para makilala namin yung mga neighborhood, kung okay ba. Actually, may complain ako sa neighborhood namin, sa harap namin, kasi medyo maingay talaga sila, no? And, pero okay lang, nag-rent pa naman kami dito. And, ayun, nag-observe pa kami kung okay ba. Pero actually, may mga nagiging kaibigan na kami dito sa mga neighborhood doon sa meron din dito. So, parang nakakausap-usap na namin, ganyan. So, tingnan natin, 'di ba? Tingnan natin. Pero, I'm happy. I'm happy talaga. Ito talagang walang joke. Medyo nare-relax lang ako dito kasi, maybe kasi walang internet. Wala kaming internet. And, parang nakakapag-muni-muni. Parang nagkaroon ako ng time na medyo busy, oo. Pero, alam mo yung, iba pa rin talaga kung walang internet eh. Parang focus ka, na yung mga ginagawa mo, medyo napofocus ka talaga doon. And then, ayun, parang medyo chill lang, chill. Ganyan. And then, yung sa pagpasok ni Hagrid, ayun, medyo nag-a-adjust pa lang kami kasi, syempre, yung time, and then, syempre, yung layo, ina-estimate pa namin. Pero nagigising talaga ako. Si Hagrid, ginigising ko siya. At si Papa, nasa mga 5:30, ginigising ko na sila. Yan, medyo tapos na ako magluto niyan. Ayan, kumakain na lang sila, niligo, ganyan. O, diba? Parang doon. Mga mayor. Yung hari at saka yung prinsipe. Ayun. So, ayun, I'm happy. Ang problema ko lang talaga is yung internet connection ko dito kasi bibihira lang. Ang mga kaabot lang dito is actually yung PLDT, Signal, Skydirect. Pero yung mga internet talaga, yung PLDT lang. Yung Globe, hindi pa. Wala pang Globe dito, guys. Excuse me. So, yun yung problema. So, hanggang ngayon, wala pa akong internet. Yung Parasat, wala dito sa taas. And, yeah, malaya kami sa baha kasi talagang kami, nasa ibabaw. And, yun yung problema ko. So, kanina, pumunta ako sa PLDT, nagtanong ako kasi may yung existing account ko doon, baka pwedeng ilipat ko na lang dito. Pero, mahaba kasi yung line kanina, kaya hindi ko na natanong. Ayun. Pero yung kukunin ko, tatanong ko kung mayroon ng fiber dito kasi upgrade ko na lang siya ng fiber. Kasi mahirap talaga, guys. Ayan gusto ko mag-upload ngayon, hindi ako makapag-upload kasi sarado yung internet shop. Yung mga PisoNet dyan sarado. So, maghihintay pa naman ako na ma-open yan ngayon. Ang hirap. Kaya ayun, pending yung mga videos ko. Pero ayun, I'm happy sa naging desisyon ng paglipat. And also, salamat sa inyong mga suggestion. At saka, yung suggestion ninyo sa refrigerator, diba? Nasuggest kayo na ilipat ko siya. Buti na lang talaga na sinabihan nyo ako. Kasi, hindi pala talaga siya kayang, nakakatakot kayo. Masusunog kami doon talaga. Buti kayo. So, tinransfer na lang namin dito. Kasi yung wire pala doon, ng mga extension wire, kinukunik-kunik lang pala yun. Tapos, nag-extension pa kami. Diba? So, sobrang salamat sa inyong Kasi hindi talaga ako aware na, alam mo yun, basta lang nasaksak lang kami doon. So, dito talaga, may saksakan talaga sa ilalim na talagang outlet na siya lang. So, tinransfer na lang namin siya dito sa labas ng And,
Ayun, tinransfer na lang namin. Actually, okay lang talaga siya na nandyan siya eh. Oo. Kaya, yung sa loob, nagamit naman namin sa iba, yung sa loob ng kitchen. So, ayun. Okay siya. So, hindi na ako nag-worry na, alam mo yung masusunog kami. Diyos ko, Lord, knock on the wood. So, ayun. Sobrang salamat sa inyong mga suggestion. And, yung sa printer naman, ayun, naghahanap-hanap pa kami ni Papa kung ano yung magandang printer. Unahan muna namin yung yung Hagrid, yung foam. Bahala namin yung foam kasi. Kawawa, yung foam niya, wala na, pati yung foam namin. So, unahin namin yung foam namin at saka yung foam ni Hagrid. Yun yung unahin namin kasi sakit sa likod. Sakit sa likod talaga. So, ayun. Yun lang siguro yung mababalita ko sa inyo. And then, sa school naman ni Hagrid, medyo strict yung school nila ngayon. Parang everyday na lang ata may pinapa-fill out sa amin. Kaya, medyo And then, sa next week, mag-uniform na sila. And, magdadala ng books. Kasi this week, today's Friday. So, last day na school of the week. Tama ba? School of the week. Ayun. Walang books. So, next week, magbubooks na sila. And then, alam nyo guys, give me some tips and advice dun sa mga nanay. Kasi, ang hirap ha. Kasi, yung mga ginagawa kong pagtuturo kay Hagrid, minsan feeling ko kulang pa eh. Parang, marami pa siguro hindi ako alam na pwede ko maituro sa kanya yung mga tricks na dapat ituro, ganyan. Like sa math, ganyan. Share nyo naman sa akin guys kung ano yung mga tricks ninyo na nagwo-work talaga sa inyo yung pagtuturo ng math. Yun. Ang hirap maging nanay, no? Pero, ayun. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo sa mga tulong ninyo sa akin, sa mga advices. And, pala, 15K na pala tayo. And, yung giveaway natin, madidelayed lang ng konti ha. Tatapusin ko lang talaga lahat ng kailangan tapusin. Pero, ayun, salamat sa lahat ng mga subscribers, sa mga bagong mga subscribers. Hello sa inyo. And, wala akong kilay. Pero, ayun, yun lang siguro yung update ko sa inyo guys. Actually, wala talaga akong maiba-vlog ngayon. Kasi hindi ko alam, parang wala ako sa mood guys. Parang, wala lang, gusto ko lang talagang mag-upo, mag-iisip-isip, ganyan. Ang dami kong iniisip. Pero, yun. So, hope you guys enjoy. Magpapaalam na lang ako dito guys. And, yun lang yung life update ko. Nag-update lang ako sa inyo kung ano yung mga kasi medyo nabibisi ako, so parang hindi ako nakakapag-upo na magpag-usap sa inyo ng ganito. Pero ayun, maraming salamat and see you in my next video guys. Salamat sa panonood. Bye!